Bakit? Bakit nagagalit ka? Dito kasi sa mami. Wag mo kahilahin. Oy, wag ka hilahin. Di po. Sabi ako, di po malili. Dito ka. Ano ba ito anak mo? Nadadala ako? Nadadala ako. Inihila ako. Ito na. Dito. Opo ako dyan? Okay. Ano na picture na ito? Wow, ano yan? What's Green. this? Lalo. No, yellow. Yellow. Swimming ka? Huwag kang lalapit doon na sa ano ha? This one. Nagsiswimming ka na ba? Hi guys, dito kami ngayon sa Just Residence. Ayan yung ano, nasa 6th floor po kami. Ayan. Ito ang swimming pool dito, 6th floor area. Ayan. Ang ganda no? Ang ganda ng paliguan. Sige na! Swimming na kayo. Pulang ako. Ha? Ayan, napakaganda ng swimming pool dito. Gitna ng mga ayan, condominium nakapaikot. Wow. Ang pababa. Hi guys. Meron na. Wala pa. Nay! Nay, dito lang ako. Ipon doon, oh. Sige na. Ha? Bakit? Shower? Shower? Shower ka? Nag-shower ka? Wow, nag-shower. Ha? Diyan, pwede dyan? Sige nga, swimming. Yehey! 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 Malamig. Uy, kamo. Papunta dito. Dali. Dito. Ikot, ikot pa, ikot.
Tuwang-tuwa oh. Tuwang-tuwa mag-swimming ah. Malamig eh. No, ikutin mo. Ikutin mo. Ay, ikutin mo. Ay, ha? Lakas ang busis eh. Kala mo.